muna kami ni Paps. Pahinga muna kami ni Paps dito. Pang-abot na naman kami dito sa ano. Dito kami ngayon sa Tagtag Kawayan. Tagtag Kawayan. Nakakapagod yung Tagtag Kawayan dito. Nakakaawa lang yung bearing pagka binilisan. Nagulong ng sasakyan, lumalagapak lang. Kabila oh. Gua mayap. Ay, ka may bahay po. Kinsik ko yan. Ay nako. Live muna kami habang nagpapahinga. Bakit ako naman kaibigan sa yung mga guardian? Ay, shout out mo yung mga pag-PGBI guardian. Ang ano? Ang PGBI. PGBI. Shout out daw. Shout out sa mga kabro ko dyan sa Quezon City. Nanonood si 1PGBI. Laban. Dito kami ngayon lumalaban sa ano? Wala ba sa Tagtag Kawayan? Wala mo Tagtag Kawayan. Hindi ko mabayad sa bakit rin naman kabro ko. Nagbubog na yun. Nagandang naman. Nauwi lang ang dikit. Share live mo nga kita. Nakikita mo ba? Nakikita mo ba? Ito ako. Stato. Kaya nila ako. Meron ako. Hindi lang yung stato. Grabe yung ano. Ano yan yung kabro ko? Yung pala ginagawa mo lang. Nagawa mo lang kubaw ah. Ginagawa mo lang. Gawin ko lang ng kuwan eh. Gawin ko lang ng... Umuwi ako. Umuwi ka din ng whole week? Oo. Yung uli na dito. Yun din. At antok din. Ang traffic doon na kuwan. Ang traffic doon sa papunta ba pagbilaw. Putang traffic yun. Di makakuwan yung motor. Di makasingit. Puno. Ito kami. Ay, sabi ko. Tambay. Antok na ako. Bali wala lang sa gulong ng truck eh. Tinan mo. Diba? GNT. Lagalagatak lang yung gulong nila. Yan, shout out sa 1 million viewers natin. Sino ba to? Bakit live yan? Oo, live to. Shout out sa'yo, pre. Shout out kay Paring Jose. Yan o, uunahan sila o. Ayos yan, punong-puno ah. Pap-pap ko. Pap-pap. Pap-pap dol. Ataw EDB oh. Ito, Tirgalebo. Ito. Ah? Tirgalebo. Alin? Ito. Yan. Oh, yan. Share mo. Pinutin mo lang yan eh. Ito. Ito. Sa gilid. Ito. Ito.
Bakbakan kayo dyan. Sige. Oo, yan. Dito, buto pag Oo. bago yan ito. Pag Nag-ipon-ipon na sila doon. bago yan ito. Pag gabi Ipon-ipon na sila doon, oh. Oh. Oh, overtake si Avanza. Haba ng pila nila, oh. siguro. Ha? Facebook, hindi tayo print sa Facebook. Kaya nga. Dapat mag-print mo na, i-print mo na siguro. Nakapalo din nga ako, hindi naman tayo i-print. Hindi siguro. Ganun na rin. Siguro. Tulog na si Idol. Nakaka-subscribe. Ha? Nakaka-subscribe pa ano. Wag, may bayad yan. Pila-pila kayo, Dol. Facebook kayo, siguro nakikita din sa Facebook ko. Hindi nga. Sabi mo share. Pila-pila sila, oh. Haba, oh. Hindi nakikita yung Papak Dol, Papak Dol. Ha? Nakikita. Hindi mo ma-share. May big. Hindi mo ma-share. Wala. Mamaya pili mo siya may share. Tapos mahaba na ng pila, oh. Ha? Ayan, mag-in live na tayo.